Sira naman ito. Halimbawa, may tumatagas na langis o may maingay, yung parang sumisipol. Dito naman tayo sa part na to. So ayon sa kanyang general final direction scooter type general information sa trouble. Engine start but not vehicle not move. Damage final direction, size final revision, faulty drive fully o faulty drive fully clutch. So dito naman tayo sa mga maingay. WAMS, switch o choppy gear. May mga ano na to, may malaki na clearance. WAM or damage final direction bearing. Kung may tagas naman, ito naman po yun. So dito marami nagkakamali dito. Pagka may tumatagas, warm o oil level too high, pwede rin yung pagmulan ng tagas. Warm damage oil seal o crank case or the final reduction case. Yan po ang mga sira ng ating motor pagkanyan po. So, maganda dito tayo babasi o yung technician dito babasi para walang masabing binubudo lang customer.